Lumaban na kayo, maglaban na kayo. Yan. Iyon, lumaban. Nalaglag pa. Mga kapalatas, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Ayan mga gamba, magandang gabi at magandang oras, magandang araw. Saya lahat ng mga tagapanood natin na tayo nagbabalik sa ating YouTube channel. Yan, bago tayo magpalaban mga kagamba, shout out muna tayo kay Merlin Perez ng Mindoro. Si Kalanitoy Loop, Kalanitoy Loop, yan. May padugtong pa yata pangalan to pero napuputol eh. Si Gagamrak TV, yan. Shoutout sa'yo, Happy Man Forever. Kay Dilby TV, shoutout sa'yo. Jason Lagomez na nasa Malaysia. Si Ibok Official, shoutout sa'yo. Double GTV, si Eduardo ML, shoutout sa inyo. Si Kasakmal TV, shout out sa iyo. Si Paul Jasper Bayunas Baynosa, yan. Shout out sa iyo, Paul Jasper Baynosa. Shout out sa iyo, Antonina Rigardi diyan sa may Kainta. Shout out din sa iyo, Kaway Potito na nasa Taiwan. Shout out kay Gagambal TV. Robin Sarmiento, shout out sa'yo. Oh, may Shopee pa. Kay Christian Cruz, shout out sa'yo. Yan sa Kainta, taga-Kainta yan. Si Cecil Sibandra, shout out sa'yo. Taga-Kainta rin yan. Si Archer Kainoy, shout out. Taga-Kainta rin dyan. Sino pa ba itong nagpapa-shout out? Si Andrew Barcelona, yan. Shout out sa iyo, Andrew Barcelona. May YouTube channel din yan. Ano to? Disable ito. PWD itong kagagamba natin na to. So yun, nakasakmal TV. Naisarot na ba natin yun? Panoorin natin itong mga gamba, itong ating palaban. Big Dice at saka si Kasakmal. Alam niyo laban ni Big Days Okay, one, two. Pinakamagandang kagamalan na yun to eh. So yun, what's up guys? 1, 2, 3. So yun, what's up guys? Ito na, ang sinasabi sa hula, makakaisa na tayo sa laban na to. Takot. Ikaw, parang pasong na akin, ako pamahay pa bigla. Gusto ka na nanay pa Break. Hindi masakit. Para kasi nuplex niyan. Yung akin na nalaglag dito, hindi na nakagalaw eh. Nashock na eh. Samahan ba kasi? Tama naman eh. Ang tigas makita mo. Hindi na nakagalaw. Lagyan natin ng pom sa loob. Nalikuran. Pero hindi nakagat din yun. Yun, nakagat. Oh. Okay. Lumaban na kayo, maglaban na kayo. Yan. Iyon, lumaban. Nalaglag pa. Talo. Panalo Isa si pa Big ba? Dice. May isa pa. Talo si Kasakmal na zero. Yun mga kasakmal, wala pa yung sinasabi sa hula. Talo yung mga kanikipin natin yung mga alat. Kaya, kala ko kukuha kay Nakuha na lahat ng star. Moon naman ang nakuha ni Kasakmal. Big Days. So yan, napanood nyo. Sana nasiyahan kayo mga gamba. Hanggang sa muli yung pag-upload. Maraming salamat. Ayun no, good morning mga gagamblers. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Mendo kasama ko ngayon At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!